what's up mga kagumba. So, shoutout muna. Bago tayo magpalaban, shoutout muna kay Damang Vlogger, kay Gagambal TV, kay Jake Vizcara, kay Merjan Somo from Iloilo. Yun. So, yun guys, magpapalaban na tayo. Hindi na makahuli. Yun po. Wala, hindi niya mabalutan. Isa pa, isa pa. Guys, pinalitan natin yung kulay brown. Kasi yun ang yung kulay itim. Ano? Lalo, patay na. Wala na, ayaw na gumalaw. Wala na. So, yun.